Ciao everyone! Welcome to Ana's Passion! Today, share ko sa inyo ang sekreto ng isang tasty, crispy, soft, and juicy Italian chicken cutlets. So, let's get started! Ang gagamitin nating part ay chicken breast. Yung akin, nabili ko na siya ng manipis. Yan, importante yan, kailangan manipis. Kasi yung Italian cutlet ay ganito ang pagkakat. Una natin gagawin, ipapound natin ang meat using meat pounder. Ginagawa natin ito para matenderize ang meat, and kung hindi masyadong manipis yung pagkahiwa ninyo, this is the best way to make them even thinner. So, pound na natin. Huwag niyo masyadong panggigigila, gentle lang kayo. Kung wala kayong ganito, don't worry. Pwede kayong gumamit ng baso. Diba? After pounding, ilagay dito sa plate. Tuloy-tuloy lang yan hanggang sa matapos. Hindi ako mag-a-advise or magre-recommend na maglagay ng salt sa inyong meat kasi magre-release yan ng liquid. Ayan ang dahilan kaya hindi dumidikit yung ating breadcrumbs or natatanggal habang niluluto. Mabilis siyang matanggal. Proceed na tayo sa ipang-coat natin sa ating chicken. Prepare na natin ang breadings. Kakailanganin lang natin ng egg and breadcrumbs. Kasi yung Italian cutlets, kadalasan hindi talaga nila nilalagyan ng flour. But I swear to you guys na kahit walang flour, you will get the same result. Promise. So, i-crack na natin yung eggs dito sa ating first bowl. 2 eggs and 1 egg yolk. Nilesen ko yung white kasi yung white tend to release bubbles when cooking. Yung egg yolks naman nakakatulong sa breadcrumbs to stick well on the meat. Kung gusto nyo, pwede nyong gawing 2 egg yolks, 1 egg. Now, let's beat our eggs. Dito naman sa ating baking tray, ilalagay natin ang breadcrumbs. I'm using my homemade breadcrumbs kasi pag homemade breadcrumbs, mas masarap ang kalalabasan ng inyong cutlets. Kung interesado kayong matuto kung paano gumawa nito, ilalagay ko yung link sa baba. Dito sa breadcrumbs, hindi ako maglalagay ng kahit ano or sa egg. Pero kung gusto niyo, pwede kayong maglagay ng herbs or like parsley, oregano, or rosemary. Pero atin, gagawin lang nating basic Italian chicken cutlets. So, kunin na yung ating chicken. I-dip sa egg. Remember, yung right hand for wet and yung left naman is for dry. Or kahit vice versa. Then, transfer dito sa breadcrumbs. Then, cover it completely. Yan. I-press ninyo para sigurado kayong nakadikit yung breadcrumbs sa inyong meat. Balik ta rin. Then, cover again. Then, pagpag nyo siya, tanggalin yung excess breadcrumbs. Look. Nakastick talaga ang ating breadcrumbs sa meat. So, ilagay sa plato. Yung next naman, ipapakita ko sa inyo yung double-coated cutlet. Karamihan kasi ang gusto nila yung makakapal talaga yung breading. So, i-dip natin dito sa egg ulit. Ilagay ito sa ating breadcrumbs. Then, cover. Press. Then, dip again sa ating egg. And ibalik sa breadcrumbs.
And tuloy-tuloy lang yan hanggang sa matapos. Ready na tayong lutuin ang ating cutlets. Nilagyan ko pala ito ng parchment paper kasi nilagay ko siya sa fridge habang nagpe-prepare ng aking potatoes and yung clarified butter na gagamitin natin. Advice pala, kung gusto nyo itong i-prepare in advance, pwede nyo itong gawin. Lagyan nyo ng parchment paper sa ilalim and sa ibabaw and saka nyo ilagay sa fridge. And pwede nyo siyang lutuin for the next day. But hindi ko din na-advise na patagalin siya up to 2 days. Para sigurado, kinabukasan lutuin nyo agad. Ang gagamitin ko pala sa pag-fry ay itong clarified butter. Kasi ito yung sekreto ng sweet and crispy chicken cutlets. And it's good for frying because it has a higher smoking point. Yung normal butter kasi has milk and milk has protein. Kaya mabilis itong mag-burn. So itong clarified butter, perfect sa pag-fry ng ating meat like steak and cutlets. Try ninyo. Pero wala pa akong video nito. Next time, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa nito. Napakabilis lang. Paanda rin ang apoy over medium heat. Ilagay ang ating clarified butter. Sa pagluto ng cutlets, hindi kailangan completely covered ng oil yung inyong meat. Yung ganito lang karami, sapat na. So, hintayin nating uminit pero wag masyadong mainit. Sapat lang. Pag mainit na, ilagay na ang cutlet. Cook them for 2 to 3 minutes. Hindi nyo siya pwedeng i-overcook kasi pag in-overcook nyo yan, mawawala yung juiciness ng meat at yung meat ninyo ay magiging tough and dry. After 2 minutes, i-flip na natin ito. Dahan-dahan yung i-flip. Another important thing to remember, isang beses nyo lang ito babaliktarin kasi pag paulit-ulit nyo itong binabaliktad, they will cook slowly. That resulting to dry, less tasty, and oily cutlets. Hintayin nyo siyang maging golden brown. Once done, kunin ito. Then place on the plate with kitchen paper. So yung cooking time, yung total is 4 minutes lang. Pagkaluto na pagkaluto, sprinkle with salt. Tuloy-tuloy lang natin ito hanggang sa matapos. So, ito na guys, ang ating delicioso, crispy, soft, and juicy cutlet. So, titikman na natin. Ipapakita ko sa inyo yung juiciness niya. So, but before that, gusto ko munang ipag-compare yung double coated and yung isang coat lang. So, yan. Mas crispy yung double coated. Narinig nyo? And here, light lang. But anyway, I prefer yung isa lang. Si Fabio, mas preferred niya itong double coated. So, depende na yan sa inyo kung ano yung mas gusto ninyo sa life. Plating na tayo. Pwede nyo itong iserve as your main dish with pasta or rice or yung may side dish. Katulad nito with potatoes and tomatoes. And for dipping sauce naman, of course, pwedeng ketchup, barbecue sauce, or kung ano mang gusto ninyo, mayonnaise, or whatever. O, diba? Hindi nyo na kailangan pumunta ng mga resto or fast food. Ang bilis-bilis lang gawin. Tasting time! So that's it for today guys. Sana nag-enjoy kayo sa ating recipe. And kung nag-enjoy kayo, please consider subscribing, like, and share.
Ciao for now!